Welcome to my first vlog. Yes, my first vlog. Um, Ngayon lang nagawa ng vlog kasi nga first vlog. For today's video, I'm gonna do my first vlog. Yes, first vlog. First time ko lang mag-vlog. And ang gagawin ko ngayon is unboxing a mystery box from Lazada. Look. Yan. Bago ako magsimula, bakit nga ba ako nag-vlog? Yan. Kasi, pagka nanonood ako ng mga vlogger, ng mga nagbablog, feeling ko ang sarap sa pakiramdam na marami nanonood sa'yo, gano'n. Hindi naman siya dahil nagpapasikat ako, gano'n. Gusto ko lang ma-experience yung magiging vlogger. Yan. And sana magustuhan niyo yung video ko to. Okay, magsisimula na tayo. And 3, 2, 1. Yan, hello guys, nagbabalik tayo. Ngayon, bubuksan na natin yung Mr. Box ng Lazada. And sana hindi ako may scam dito kasi 399 yon. Kahit 399 lang yon, parang malaki na din kabawasan sa akin kasi kupit ko lang. Tingnan ko lang. Ito na. LED. Siguro pang computer ito, at pang power bank na yun, pag nagbagat. Meron ako nito natin, nakatatlong ganito na ako, pero nasisira. Na ano dito, parang natanggal. This is worth 50 pesos, oh. 150 plus 50, oh, 200 na agad. Parang ginagawa dito. Okay, next item tayo. Ano to? Naglag. Oh. Ay. Isa kay cable protector. Ano, cable protector. Yan. Para dito sa dulot-dulo ng charger. Magagamit ko to kasi may connector na din. Tapos din may charger din ako. Kailangan ko yun para hindi masira yung dulo. Okay, next item. Ito. Folding stand. Ano siya? Ano sira? I love you. Haranahin kita, saan tayo mapunta, yung tipong Ayan. Ano to? Paano to? Ayun. Ay, cellphone and stand. Oh, yan siya guys. Stand pagka gusto manood, gano'n. Hindi ko alam kung magkano ito. Titignan ko na lang kung magkano. Pero parang 50 pesos dito. Oh, yan. Okay, next tayo. Teka, nakabigat. Ito. Earphone! Sakto, wala na akong earphone. Pero pang iPhone to eh. Oh, yun. Parang pinignan dito original. Pero thank you na rin. Galing yung earphone na ako. Compatible naman sa Samsung, diba? Okay, this is 100 plus siguro to. O nakaka 100 plus na 200. Hindi na ako lugi, promise. Oh! Oh, yung pang vlog na. Ang galing. Bibili sana ako nito kanina. Kasi dumating Lazada, pinig ko nga meron ito. Tapos ngayon meron niya. Ang galing. Ito yung pang vlog yung ginagawa ng mga vlogger. Parang galing. Buwan. Vlog. Parang tuloy-tuloy na pagbablog ko
May bago pa. Hindi ko alam kung magkano to, pero parang mahal. Ano? Kasi, buti naman na. Thank you, lazada, may pang-load na. Hindi na ako bibili ng ganito. Kasi meron na. And ito pa. Meron pa rin. Parang last item na to. Oo nga, last item na to. Ano to? Lens. Universal clip lens. Oh. What the? May lens na ako. Ang galing. Hala. Magagamit ko to sa... Hindi ko kung saan ko magagamit to. Pero ang ganda niya. Wala, ang galing oh. Silipin mo guys. Ang galing oh. Silipin mo. Wow! Guys! Ganun pala yun. Lens. Meron siyang lens. Yan o. Hindi ko alam kung magkano ito, pero parang nasa 100 plus din to. Ayun guys. Welcome nga pala dyan. This is my vlog. Yung kaway ka naman, bilis. Hello! Ayan, kaway ka. Ayan. Ganda na yung vlog. Oo nga, hindi na ako lugi dito kasi may 150 na. Ano naman may charger ko pa 150 plus to. Yeah, anong tatak? Hindi ko alam, pero magagamit ko din naman. So, wala siyang tatak. Ito guys, mahal to. Mahal yan, mahal. Ano to? Ewan nga yung lens. Tatlong lens. Magagamit ko siguro to kasi sa STI, ops. Ano, member ako ng click kahit di na ako maalam mag-picture ng maigi. Ayun. So guys, lahat ng nandito is worth, lagpas siya siguro ng 390. Kaya, satisfy ako. Kasi meron, may pang-vlog, may earphone, mawala ako na accessory sa cellphone, nagkaroon ako ngayon. Hindi ako na-scam ng Lazada. Oh. Marami man to, pero parang ayos na din. Yan. Hindi ko, marami ako siguro hindi magagamit dito. Lahat nito siguro magagamit ko kasi meron sa cellphone, parang ito, pang computer, may ko na mag-computer. Ayun. Guys, tapos na ako mag-unbox ng Lazada Mr. Box. So, hanggang dito na siguro yung vlog ko kasi tapos na ako mag-unbox. Yan. Sana nagustuhan yung mga sinasabi ko. At feeling ko naman mag-i-improve pa yung pagiging vlogger ko. Pagsasalita ako pagka medyo tumanggal-tagal na. Yun guys, salamat. Sana magustuhan yung video ko. And kung bago ko pa lang, syempre bago lang din ako. Subscribe mo na tong video ko and like mo na din para naman maging inspiration ko kayo pagbablog. Yan. Gusto ko kasing maging parang gusto kong maging vlogger. Para gusto kong ikwento sa inyo yung buhay ko, yung mga pinupuntahan ko, ganun. Salamat, like mo and subscribe. And pindutin mo yung itong notification button para lagi ka updated sa susunod kong video. And subscribe mo na din. Thank you. Bye. Needless to say, I keep a check. She was a bad, nevertheless.